Hello, good morning po sa mga carpenters natin dyan, subscriber, viewers natin. Kumusta po kayo lahat? Ngayon lang uli ako nakapag-video. Kasi matagal tayong napahinga, walang trabaho. Ngayon nandito tayo sa admin office namin. Ayan. Papalitan natin yung ceiling ng natin. Accounting manager natin. Kasi ay mga sira na. I-repair natin, renovate natin. Basta po kayo lahat, carpenters natin dyan, shout out sa inyo, sa mga viewers ko dyan, shout out sa inyo. Kumusta po kayo? Ang palitan po natin to. Kailangan bago mag-alas 5 tapos natin to.
Tapos na yung isa. Oh. Masilyo na lang kulang. Anak ko na ang bahala dyan.
Ayun po, tapos na natin tapalan uli ng bagong plywood. Marin po linagay natin dyan para matibay-tibay naman. Ayun po. Ayan. Inasilyanan na anak ko ngayon. Tapos na ako sa kuta ko. Anak ko naman susunod dyan. Pamasilyahan natin. Tapos pintura, liha, pintura na lang. Ano po, simulan na natin magpintura. Tapos na natin tapalan. Lalahatin na lang natin lahat to para maging bagong lahat. Ito milo. Ang kayo. Tangkay. Hanggang dito sa kanto kabilaan. Ayan, tuwiran mo lang yung sumestik. Dito. Tapos pag ganun, tuwiran mo rin.
mga pintura. Turuan mo nga to. Lagyan mo.
Ay, natapos din. Okay na po siya. Ano po? Finish na natin lahat. Ayan. Ayan po. Para wala lang nangyari, di ba? Inoff-white lang natin. Parang hindi gaano makita yung alikabok pag naalikabukan. Tsaka simiglos yung ginamit natin. Ayan po siya. Maraming salamat po. Thank you po sa mga viewers natin dyan, subscriber. Sa mga carpenter natin dyan, thank you po sa inyo. Shoutout po sa inyong lahat. Thank you.